Ayun. So, nandito na naman tayo, mga tropa, sa pagbubukas ng ating bagong package galing Lazada. Wala nang intro-intro. Ito ay drill at grinder na may kasamang box at set siya talaga. So, tingnan natin kung anong brand nito. Gamitan natin siya ng cutter from Stanley. Shout out, Stanley 99E. So, heavy duty, pero madumi, okay lang yan. Pero, yan. Ito rin yung pinaka gusto kong cutter sa lahat ng cutter na nahawakan ko. Dahil pang shop talaga. Yan. Pang shop talaga at matibay. Pardon me kung medyo matagal-tagal. Iniingatan ko itong mga gantong package. Gantong mga bubble wrap. Just in case kailangan ko siya ibalik, hindi na ako bibili. So, binibenta to sa LBC. 20 pesos isang pad. So, pag binalik ko to, hindi na ako kailangan mamili ng bubble wrap. So, ingatan natin itong bubble wrap. So, bear with me. Sana maganda ito at hindi na kailangan ibalik. So, hindi ko siya pwedeng putulin kasi itong video na yan magiging ebidensya ko na rin na just in case may kulang, may damage, ay pwede natin siyang gamitin sa dispute ng ating product, charge para maibalik sa seller, mga budol na seller. Pero as assured na matino naman si seller nito at maraming bumili, maganda yung mga review sa kanya. So okay, buo yung bubble wrap. Ito rin, oh. So itong kahon, ingatan din natin to just in case. Yan, just in case na naman, ha. Just in case need natin ibalik, hindi na tayo problema ng box. So hindi ko natin ipapas forward. Kaya nasabi ko, gagamitin natin ebidensya to sa mga dispute natin. So may existing naman kaming drill at angle grinder. Yun nga lang, sira yung switch. So naisipan ko mamili na lang ng bago dahil unsafe na gamitin yung luma namin. So since bago naman na, at alam kong malaking tulong din, doon na tayo sa branded. So silipin natin to kung anong brand. Yun, so generic. Alam ko generic tong kahon, pero okay lang. Tingnan mo natin tong kahon. So makunat yung box. Okay, makunat, pasado sa akin, pasado. Hindi siya brittle, makunat. Tapos, kahit naman nipis, pero double wall. Yan, double wall siya. So, ito na yung gold. Gold sa lahat ng gold. Ito sa angle grinder. May damage. Ito talaga may damage. Ito may damage. May UP. Dapat lagayan ng drill bit yan. Yung mga yan, drill bit. Ito lagayan ng cutting disc. Itong dalawa na to. Tapos, hindi ko lang kung paano ba to. Dito ata itong loko-loko na to, eh. So, ayan natin yan. Ito, may mga drill, lagayan din ng drill bit dito. So, wala tayo pakialam dyan. Kasi may separate, na tayo sa drill bit. So, ito lang, itong unit na to lang. Tsaka yung mga accessories. So, accessories na angle grinder. So, cover. Tapos yung wrench. Very basic. Tapos yung unit mismo. Yan. Ito yung sira doon sa amin. So, ang laki. Very good. Ang laki. Ang laking unit. Ang laki talaga. 2 kamay. Yung Lotus namin, sobrang,
liit. Ito lang yung Lotus. Siguro ito lang yung Lotus. Yan. So, ang laki. Dalawang kamay yung pwedeng umawak. Sira yung ganito ng Lotus namin. Kaya sasaksakan kami nakadepende. Pag emergency, hindi mo kagad siya mahuhugot. So, ang ganda. Ang laki. Ang laking grinder. Sana original. Pero mukhang original naman. May mga pa-serial number pa kunwari. Yan. So, testing natin yung mamaya. Ang laki. Okay, Brad. Ito naman. Yung hand drill. Yun. GSB 13RE. Tapos meron siyang reverse and forward. Ito, forward siya. Forward. Tapos reverse. So, meron din siyang impact. So, paano ba ito? Walang tag eh. Walang tag kung nasan yung impact. Pwede natin gagamitin yung impact. Made in Germany. Yan. 2019 type 1. So, siguro test natin to. Mukhang matibay-tibay din. Mukhang original. So, kukuha lang ako ng saksakan. Saksak natin to doon. Tapos, observe natin. Yan. So, nakasaksak na siya. Bosch. Original. Sana hindi siya counterfeit. So, atras siya. Atras. Naka-press yung atras. Ito, press natin yun. So, sobrang gaan. Sobrang ganda nitong drill na to. Ang gaano. Hindi tayo sa kabila. Ayan, ito may speed controller siya. May speed controller siya yan. Para hindi mo ma-press ng diretso. Para hindi siya ma-press ng diretso. Kung sasagad mo naman, yan, so may sinabi. Ang ganda. So, testing natin. Kunwari ginagamit siya ng ibang tao. So, dyan. Testing natin dyan. Lalagayan. Saksak naman natin ito isa. Pagtatago na natin yan. So, ito nga pala yung yung wrench niya pagtanggal dito sa kanyang chuck. So, ito naman, angle grinder. Tatago natin siya. Para ba yung mga nakikita ko online? Ganito yata yung nakikita ko online eh. Nakatago ganito. So, depende kung saan. So, subukan natin ito angle grinder. Tanggalin ko muna sa kanyang wire. Tagal. Check natin bago warranty. So, walang bleed. Quality. Okay. Subukan natin isara. Subukan natin isara yung box. Isasara natin yung box. Kunwari, hindi sa atin. Kunwari, ibang tao yung gumamit. Ayan.
So sasara na rin ng pabalang, sasara na rin ng pabarubal. Isasara natin. Uy, so okay. Nagtago pa rin. So makulit siya. So pwede siyang pagpatungan dito. Yan. Tapos itong accessories, palagay lang natin yan. Hindi ko na problema yung karton. Nakakarton lang kasi ako dati. Nakakarton lang. Kaya medyo wasak-wasak na yung karton. Problema ko din dahil hindi ko pwedeng pagpatungan. Nahirapan ako maghanap ng space. So subukan natin. Nandyan na lahat. Ito yung accessories. Subukan natin isa. Yun. So nasara pa rin. Very good. So, mag-like kayo at mag-subscribe para sama-sama tayo. At salamat sa panonood.